Pataba para sa mga magsasaka ipinamahagi po sa bayan ng mga Tarem. Para sa detalye kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Tinanggap ng ilang kooperatiba ng magsasaka sa mga Tarem ang libo-libong kahon at bote ng iba't ibang klase ng pataba sa ilalim ng National Rice Program ng Department of Agriculture. Sa naturang aktibidad, pinamahagi sa mga hybrid at inbred clustered farmer associations and cooperatives sa bayan ang inorganic liquid fertilizer at biofertilizer na pawang nakatutulong sa mas mabilis sa pagbibigay nutrisyon sa mga pananim at pagpapabuti ng kapasidad ng sakahan. Ayon sa ulat na pamahagi sa mga magsasaka ang kabuang 16,770 packs ng Bio-N, 2,286 boxes ng Humus, 8,015 packs ng Folimac 14 at 16,000 bottles ng Humi-N. Layunin ng pamamahaging ito na mapabuti ang nutrisyon ng lupa at halaman na magresulta sa mas mataas at mas magandang ani para sa mga lokal na magsasaka. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.